Paminsan, paminsan ang buhay maugma. Paminsan ang buhay mamundo. Diba? Ang mga bagay-bagay sa kinaban, paminsan iyan nakakatao sa tuya nin kuan, nakakatao sa tuya nin kaugmahan. Kaya dapat kung saan kita maugma, iyon dapat nagibuhon. Tangali na kita, solve kita, di ba? Ngani na. Ilingan mga tao, may mga taong mainugmahon. May mga taong mga tugang na matibay manipulator, di ba? Kaya mas maray po na kita, aware kita kan mga nangyari po sa satuya na palibot. Maray na hapon. Merindal na merindal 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 Damerienda merienda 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 merienda. Kumusta po ang satuyang hapon? Tod baka may pigahalat kaya kung bisita ngon yan na hapon. Kaya naka-antabe lang ako. Taga may maabot akong bisita ngon yan di po sa DCGB. Halat-halaton lang po na. Baka ngaya biglang magparam akong madali, ha? At may pigahalat kaya akong bisita ngon yan. Anyway, hanggang po kitang alas 4 rin hapon. Didi po sa tuya na programa, mga tugang sa satuyang istasyon. Kumusta po kamugabos? Kami po naglaom nakamugabos nasa marhay nakamugtakan sa mga oras na ini. Unida tabi ang satuyang mga samnungon niya na pagkabuhay. Sabi digdi, marry a person who does these 8 things. Oh. Ate Shara, Shara, pariga daw si Shara. Shara, marinig diyo, takawidig dito. May pag-urunan kitang takawidig dito, naghanda ka naman sa pag-agom. Alat ko. Hello, good afternoon. Migo, good afternoon. Ay, Migo, ano, wala pa? Alat ko na. O sige, may lang nga. Uy, sulod ta, digdi, ano na? Pero nang linod ni Jenny, Oy, Migo! Panig na daw si Jenny. Apo na daw si Jenny. Migo, 200 na naload ni Jenny. Wala man. Ah? Wala. Ata. Palog na naman niya ako sa... Jen, o na, sunod kayo ni na para dangog. Tano na? Nag-load ka na naman. Sarong bulan na, Migo. Amin, madali sana. Maradaw tabi ni Jenny. Ako na-stress na ako kay Neo. Ako, tukabidig di o, sana, talaktasun ka. Ako na-stress na talaga ako. Ano nangyari duman? Oh, Jenny, stoy. Ano nangyari naman sa load? At dumidi kang ining Jenny. Jenny Baliran. Nag-load. May utang ko kay Jenny 200? Opo. Ano mo? Opo. Jenny! Oy! Jen! Mare! Dumidi ka ba? Abo na magbuhat. Ikaw na. Pagyari sa maaba ka, ano nangyari? Ay na. Nasingil na naman kita kang luna. Bata pagkapot. Oy, naludan mo yun, listener ko? Yung Sa primero, 100. yes. Oh, saro. Yung next, hindi na. Nalingawan ko na. Pwede, dumidi ka. Ludan mo ini. Ining sarawa yun na ining Jen. Alat ko na ha. Alat. Dumidi ka. Ay na. Sige yung paningil. Ay na. Ang parong kang butot tagari ibang parong. Ha? Galing si Ma'am Tita. Iyo adi. Mamuton. Dua man sa nakay ang mamut igi sa DCGB na tandaan ko. Grabe naman siya si Pino. Ostoneludan mo daw na ikaw na rin daw. Yan, number na yan. Ayaw. May paglingwit ak kurok ko sa. Zero na. Pero ang utang ko sa'yo mo, 200 na. Alat ko na. Naling mo, nagsiringalan pa kita sa on the air. Alat ko na, kulang dek. Ang kwarta ko na rin naman sa nao. Mayon, ayaw. Ang kwarta ko pala sa wallet ko, 100. Pangyari sa baka supugon, maflatan ako ngunyang kan auto ko. Oh.
Ay, nako. May matarid katabi dyan, Sarah. Po, tangad ako na rin. Okay na yan, baby. Ah? Okay na po yan. Ano okay? Basta, dyan muna yan. Advance, may nalagot pa. Pag napalatan. 0935. Siguro, wow. 200 ka po siya? Sige. Tatod lang. Yun na. Migaw, naton mo tabi, migaw, ha? Pag Jenny, pag tayo pa, sumko na si Jenny na. Dating awan palaan. Paano pag-load ka ito, ni? Paano pag-load ka ito? Mag-install ka na po ng Gcash, VP. Mag-Gcash ako. Mm-mm. Paano? Tapos magpasend ka na sana. Talaga? Mm-mm. Mag-Gcash ako, Di ko na wari nagagamit, ang Gcash ko, medyo Di na, nalingawan ko sa password. Nalingawan ko sa password. Mahamuto ng announcers booth. Adi? Mm-mm. Dili kaya sa DCGB, wala nga napaparang akong mamot. Ayo. Mm-mm. Nata na bata pungag-pungag. Nata na tagari pungag pa ako ang ganun niya. Madali lang. Amigo, yaw natabi so. Yun na Jen. Na-send na Jen. Hindi na, pagtalik ko din yun. Iligaw na naman. Nasusunta ka dyan din eh. Yun na, na-send na. Yun na, amigo. Sige daw. Disting nga daw tabi. Ay, inda. Sambulan na ito. Ano? Sambulan na. Sambulan. Magkasupugo na. Masabi ka yan. Masabi ka yan. Amigo, double. Automatic ito, Jen. Jenny. Ano si Jenny? Lilikaw na kawa ni Jenny. Jen. Ano ko na? Suggestion tabi Henry M. Magnegosyo ka na kilod, tay ka na lang ang magload sa mga listener mo na nangaipunin load. Paano pag negosyo kaya? Paano? Sa Gcash po, pwede man. Paano? Anong Gcash na rin? Sa Gcash mo po, may load din. May load naman? Opo. Talaga? Maluyong kaya ako sa mga... Mag-cash in Ikaw, ka na yung lang mga po, nabang transaction sa cellphone ko, nagkaraling ako sa password ko sa... So, kan baga? So, update sa cellphone? Opo. Nagkaraling ako ko sa mga password kaya. Patalon ako sa numero mag-memorize. Pero cellphone number natutuom ko. Na? Jen! Okay na? Pagkaraya, Jen! Okay na? Ang cellphone number natutuom ko na eh. Pero mga other numbers na ko natutuom eh. Para piraman sa na ang para piraman sa na ang password VP kang mga online Rin. banking, mga 6 na numero lang. Pero yung 11 digits na number natotoo mo. 11 digits lang po ba yan? Ang alin ang cellphone Mga number? online banking. 4 digits. 6 digits ang password sa Opo. online banking. Pero yung cellphone number, pirang digits po. 11. Di ba 11? Mas 11. madali pa lang tuumon sa 11. Mas madali. Pag pirmi mo ka. Okay. Di ko para baka nagdagog si Mrs. Di ko magpara revoke mo niya na. Kaya pigkauron ta ka, taonan sa tuyang samno. Tapos, Opo. pwede ka tapos, pwede ka na maghali. Sabi digdi, marry the person who does these 8 things. Ang tao daa na nagigibok kang malung bagay na ini, pwede mo na siyang pag-agumon o pwede ka nang magpa-agum sa iya. Number 1, apologizes and then corrects their behavior. Bicol. Nagsusorry, tapos tinatama nila yung pagkakamali nila. Tama, Yung diba? attitude. Tataw siyang mag-sorry, buda, pigkatama nila, ang sendang, ano ang behavior? Ang sendang, mga gawi-gawi, ang sendang mga hero-hero. Tama? Opo. Apologizes and then correct, nagpikukurihir ang sendang pigigibo. Nataman data dapat pag-agumon yan. O data dapat magpa-agum ka dyan. Siyempre, gari, ano yan,
pagpapahiling ito nin pagpapakumbaba. Ang arin. Ito, natigagibukan sa Ang mga pag-apologize? tao. Opo. Talaga? Pag nag-sorry May ka. mga taong pambihira mag-apologize. Buda May may tao na pambihira na mag-sorry. Yes. Mm. Di ba? Mm-mm. Ika nakadangog ka na nag-sorry sa imo. Nag-sorry? Oo. Opo. Perang beses. Ah? Wala man. Dit Ah? man lang. Ano? Dit man lang. Seldom. Dito Baka lang. ang palagian. Talaga? Ay, Noy. Ay, saan si Jerome? Rin tao sa technical. Pwede nga daw tabi si Shara. Ha? May sabi kang listener, ipaling mo nga tabi si Shara. Oh, yan. Okay na. Number 2, prioritizes you in your relationships. Yes. Oh. Mm. Napigiling mo. Natakong pigiling mo. Siyempre, VP. Oo. Priority ka niya. Pag As in, ang priority sendong relasyon. Yes. Oo. Gari, pag priority Kaya ka pala may kaya, mga tao, nakakaagum kiduwa no tulo. Adi. grabing priority. Gumos niya. Di ba? Mm-mm. Kaya pala may mga tao na nakaagum kiduwa tulo. Mm. Kasi, nailing na priority niya ito. Di ba? Pwede man. Pwede man na yan. Adi. Tapos, importante sa niya ang sa indong relasyon. Yes. Because, kaya databi narog ka na bagay kung priority ka in your relationships. Ang mga bagay nan always treasured siya sa puso niya na itong pigigibo mo Yes. para taonan nin halagaan sa inyong relasyon. Pag priority ka Oo. kan sarong tao, ibig sabihin kan special ka sa iya. Na paano kung paano kung alibaw nga nagkapira pa lang kamong puro niya special? Kung ang pigigibo sa imo, yun man ang pigigibo niya sa iba. Paano? Feeling ko, VP, ikaw dyan ki mas priority. Pinaka-priority, mas priority, priority lang. How would you know? Nagari siya ang ika ang priority niya. Saro sa nga po dyan. Paano kung pagtaralikodan nindo? Pagtaralikodan, matiks na. Anong oras ka dyan? Di ba? Oh. Feeling ko, ang pinaka-priority kan, so legal. So number 1. Sarong, sigurado, baby. Saro sa nang apod kan, hain ka, umuli ka, Oo. lug ka ning oras, Iyo. mauli talaga yan. Talaga? Talaga? Siyempre, pero kung mag-shoota man sa nakamong duwa, ang point tigdi, inidang mga ugali kan tawong ina, dapat mong agumon o dapat kang magpagom. Diba? Yun, gusto sabihin, kamo nasa in relationship kamong duwa. Gusto sabihin, kung arog siya kaiyan, nagiging importante siya sa imo. Ya paano kung puro kamo importante sa iya? Diba? Ikaw dyan, VP. Ang paghuna mo, ikasana. Di ba? O paano mo maaraman kung ang boyfriend mo igwa kay iba? Sige daw. Ha? Paano mo how would you discover kung ang boyfriend mo igwa kay iba? Sige daw. Nag-iba ang iro. Dati, Oo. nagkakaon ka mo ngaya, daiman niya nagkakapot ng cellphone. Tapos ngunya, nagkakaon ka mo, pero may Oo. nakapot ang cellphone, dai na Di ba? nabubutasan. Di malay mo kung may Ah, apod sa ano ka trabaho, may Hmm, apod sa opisina o ano, di ba? pwedeng nasa trabaho ito. So, sa kauron niya. Pero, igwa kay mga sistema na mapifeel mo talagang ika ang priority niya. In everything he do or she does, no? Mapipil mo, nagari priority ka niya. Number 1, parang they nag-refuse. Di ba? Boyfriend mo, inagda mo, maski gari, pwede, magibo siyang pagi na malawo sa lakaw nindo, di ba? Or ngayang girlfriend ka, inagda ka, magibo kang pagi, nagari, maski anong paagi, malalabos ito na plano nindong diba? Tama? O, kaya, sabi digdi, prioritizes you in your relationships. Yes. Paano na kung priority ka, pero ang relasyon pa lang bako, dapat magkaiba yan? Pag priority ka, VP, syempre, kasabay na duman sa relasyon nindong duwa. Kasi, yung relasyon nyo, kayong dalawa yung bumubuo. Kapag priority ka, Oo. ibig sabihin ka yan, yung relasyon nyo, ang tiga priority niya. Talaga? Talaga ah? Talaga ah? Okay, ito.
gets excited about your goals and ambitions. Yung dai siya naiinggit sa imo. Kung ano ang gusto mo, tiga-suportaran. suportado ka. Excited siya sa gusto mo mangyari. Opo. Budan sa imong gustong gibuhon, excited siya. Very supportive siya sa imo. Yes. Di ba? Tapos siyempre nga, iningan magiging agum ko. Ito pala, dakol ka mong pigataraman ka. O paano mo maaraman ko ng lalaki may kapilyuhan? Sige daw. Ha? Paano mo maaraman? Take ko para mo. Ha? Anong mga signs? Anong mga signs ko ang boyfriend mo igwa ki iba? Yun na nga ito, Ano, sinabi ano? ko kanina. Ano? Yung, ano yan, Yung alin? nagbabago ang ugali. Di man may mga tao matibay magpretend na garo day mo malisyan. Ay, dai. Ha? Sa mga ang mga babae kaya, VP, mga ano yan, mga, may ano yan, may, ano nga, gusto mo, instinct. May instinct. Makusog ang investigative skills namin. Oo, Kaya, iyan na mga, simple things pa lang na magbago Oo. sa partner mi. Mamamalisyahan mi na po yan. Talaga? Yes. Talaga. Okay. May ma-agree dyan sa kuya. May ma-agree? Okay. Kung nagdadawag ka mo, mag-agree. Number 3, sunod. Curious about you and always wants to know more. Pagiging curious sa... Giri gusto kanyang diskubrihon kung ano talaga yan. Ang singit-singiti mo, ang katago-taguin mo, gusto niyang diskubrihon. Kasi nga, gusto kanya. Di ba? Bako kaya kompleto na nga just to say I love you. I want you, I like you. Di ba? Bako yun, madi sabihon yun. Pero ang mga words na ito, mapagalon gibuhon. Di ba? Kasi pag sinabi mong I love you, gabos na mga peklat mo, dapat gusto mo yan. Di ba? Grabe. Ano dapat? Gabos na parte kang lawas mo, pati ugali mo, gabos na menudensya mo, dapat gusto niya yan. Akala ko, VP, pagiging curious mo sa partner mo, halimbawa sinabi niya, halimbawa may problema ka, tinanong ka, okay ka lang. Oo. Tapos sinabi nga ni girl, okay lang. Oo. Pero, si guy na Oo. concerned sa imo, curious sa imo, Oo. di siya matubod na okay ka lang. Gariya aramo niya, imbestigaran niya kung ano yung dahilan. Kasi kung nahiling nataari sa ka apan mo. Oo, di ba, mga ganun. Sa hiro-hiro mo, sa pandok mo. Yes. Pwede ka may kang naka-smile, bigla kang Tas bigla, nagmuroso, oo. di ba? O pwede may kang nakamuroso, bigla kang nakaulok. Mga nga, di ba? Oo. Sudden change of appearance Yes. and behavior. Mamaya nafe-feel mo na igwa siya ki problema. Di ba? Empathetic. Ano nga ni empathetic? Empathetic? Oh. Empathetic na siya. Yung tawag yan, empathetic sa imo. O maski sa ng tao, empathetic siya. Ano dang ko sabihin? Pathetic. Ikaw para kitang paginabang mo yan. Bata. Empathetic? Ano? Ang alam ko kaya, so, empathy. Dahil kitang paginabang. Gari marao tangipit. Bikolon ta. Ano po taga namin sa bata ng pangyari sa maaba ka. Empathetic, gusto sabihin, mahilig siyang makidamay. Kaya empathy nga ni. Empathy nga, di Pakikidamay English ba ito. yan? Basta rin ganyan, di ba? Kung anong sitwasyon mo, yaon siya para damayan kanya. Yes. Bako napipabayaan ka sana, di ba? Bako napipabayaan ka lang. Hello, good afternoon. Hello? Hindi man sa amigo. Po. Hindi man sa pagkikido mama. Ay, ano na? Permi siya minadamay si imo. Tama. Anduyog. Anduyog, tama. Di ba? Na Diyos empathy na siyempre. Nasunog ang bahay ng neighbor ko, ang atop ay empathy. Tama. Ano? Tama. Okay. Dati sympathy yan. Yeah. Ngunyan, empathy. Empathy. Empathetic person. Empathy na. Mahilig siyang magpadaba, mahilig siyang makidamay sa gabos na nahiling sa palibot niya.
Tama? Sympathy. Yes, yes. Okay, okay. Sympathy sa imo. Okay. Ano ka na love? That is love. Pero kita kayang tao, Migo, ang love ta is conditional eh. I love you because something, di ba? May string attached. Yeah, correct. Okay. Sa ibo ba, may string. Oo. Ayaw man ka. Okay, sige, Migo. Salamat, di ba? O ni VP, May ano? May ano? nag-chat si Doc Ren. Hi, Doc Ren. Si Doc Renelyn Bautista. Oo. Oy, Opo. madam. Classmate. Naging kaklase ko si Dr. na. Naging kaklase ko yan sa sarong subject ito. Okay, sige. Sabi niya, VP, ang empathetic daw, pakikisumaro sa lamamati. Ako nga, nakarakol kong pakikisumaro sa namamati. Tama. Kinulban ako. Padagin kang professor mo. Gano'n sa ngayon, mga tarada mo niya. Pakaraya ngayon. Dagitan ka ni doktor. Madam, anong estudyante may ligan? Anong nangyari kayo? Diba? Kung ano ang, makulog ang lawas mo. Hindi makulog ba ng lawas nila? Diba? Day, ano kayo ni? Kung makulog ang lawas mo, ganit feeling gusto niyang masahion ka. Diba? Kung day kang kwarta, ganit gusto kang taon niyang kwarta. Oo. Dapat maramdaman niya sa namamati mo. No, ano ka ngaya, kon ngaya, mamundo ka. He is trying to to discover anong cause kang namamatayan mo. Dr. Remy, Madam, Doc Ren. Doc Rems, kami kayo tuturo sa mo ni Dr. ni Madam na Ballesteros. Ikaw kami kipig-apod na, mali ka mag-apply. Maski ang tao, pwede mong i-apply. Nag-apod kaan. Ikuan mo una, pig-apod na, situational analysis. Situation analysis. Yan, ha? I-situate mo muna kung an individual o si Isay man na, maski anong sitwasyon, i-situate mo muna, adalan mo, ano ang nangyari? Di ba? Tapos, ano ang situation sa lugar na sa taong niya? Ano ang situation niya? Tapos magkaigwa ka na kay root cause analysis, RCA. Ano ang rason kung natata siya arugaan? May process pala, VP. May process siya. Tinuro sa wayang kato sa masters ni Madam na Ballesteros. Mala, so grade ko, gari 1.1 ito. Wow. Dit pang mag-flat 1? Garo nga ni flat 1 ito eh. Diba? As simple as that. Kung paano mo i-discover ang kausa. Iyan na. Ito. Remember things that matter to you. Madam, Dr. Rems, ang tawag na iyan, pwede ka nang magpaagom o pwede mo siyang pag-agumon kung ang gabos na mga ano that matters. Yung anniversary nyo, Yan, birthday mo. mahalagang bagay sa imo. Tanda niya ito, birthday mo. Your anniversary, mansary, kung anong aldaw ka mo nag-iwal. Ay, turutangan ka babae. Talaga? Yes. Anong aldaw ka mo nag-iwal na duwa. Saan ka mo nag-iwal. Saan ka mo nag-first date. Mga those things na magayunong balikan na mahalaga sa relasyon. Na ang mga bagay-bagay na iyan, pwedeng balikanin doon na nakapagpapaugma while you are talking about it. Yes. Diba? Uy, nga be, saan mo nga nga na ako ba inot nagdakis? Ay, lingaw. Pero gardaman niya kita sa iraram kan mangga. Sain, gardaman kita sa iraram kan mangga. Nata, basta gari, nag-agi ka, gari. Gari basta, bigla mo akong kinis. Sa'yo First ito, kiss. basta si aram kan mangga. Malangan, ginapo takihinog na mangga. Something na, pero itong mga Valentine's Day, di ba? Christmas Day, New Year's Day, something na natatandaan niya kung ano itong mga bagay-bagay na mahalaga sa mo. Iyan. Okay. Next. Sabi pala ng VP, Ano? kapag halimbawa nag-iiwal nga ka mo, tapos ano yan, tigbabalikan da kan sa mga nakaagi nyo para mas marumduman nyo kung paano ka mo nag-start, para bumalik bagay yung dating love.
Ako gusto ko Nire-recall. yan. Gusto ko na pigi-istoryahin doon sa mga agi-agi ninyo. I like that. Iyo talaga, gusto ko yan. Pero pag iba na ang i-rest out, kahit ito magangaya. Ibang binabalik. Pero, seryoso. Nilay mo nga ito kayang kantong ito? Ano yun? Diyan ta ka Bago ngayon kang ano. Diyan ta ka mga inadakop. Sa in, nilay mo nga ito ngayang girl na nasa bata? Ito nga ito, so. Baka yung ito nga, so. Kasaro. Ibang nga bagay-bagay na mahalaga. Pero baka so kung ano na, paminsan baga, nag-recall ka mo, nag-iwal ka mong dawa. Di ba? Paano nga? Grabe ka man. Enjoy spending time with you. Maugma siya na ikaan ka ba niya? Pero yung mga taong habday man ka naniniwala, baka nga ka-plastic ka whatever, pero ang enjoyment kaya is kuan relative. Pero mapil mo man kung ano sa kaugma, pagkari ba di ba? Di ba? Ano paano mo naaraman na maugmahon sa pagkari ba kanya? Paano? Ako kaya, pagkaiba ko sa tao, abo ko mga distractions. Gusto ko, sako lang nakafocus. Parang cellphone. Talaga? Yes. Mga ganun. Baka mananggan maray na kahuron mo siya, may cellphone, may nag-text man na day. Nangyari na yan, ano? May mga time na dapat kung may mo kayo ba cellphone mo, sige cellphone. Di, mag-cellphone ka muna. Mag-cellphone Bago kita ka na maghuron, muna. Yes. Di ba? Bago ka maghuron, mag-cellphone ka na muna. Nga, tapusan na mo ng kauron mong yan, biyo-biyo palagod. Di ba? Umuli ka na, i-text mo na kung gusto mong kati. Sige na, mag-text ka na muna. Bago kita mag-uron na daw. Sabi ni Doc Len, ay wow, selfish. Doc Len, naman po. Di ba? Stimulate you intellectually and emotionally. Meaning, dapat may time da na matibay siya matibay siya makiuron sa imo na once na nag-uron ka mong dawagari, nagtatali ka, nag-andar ang isip mo, you are using your brain cells. Once na nagdi-discuss ka mong dawa, napapaisip ka na, wow, she's something, di ba? That may common sense. Oh, ay, wow, maray kauron ini, matali kauron ang taong ini. Gusto ko ini kauron, tamatibay siya kauron. Pag nag-uron ka bang dawa, sugari day ka muna, ubusang kistorya. Na anumang exchanges of ideas nindo, parang bako lang na nga just for fun, kundi intelligently, na mapag-uron ng dawa. Di ba? Ika nga, parang gusto mong aki. Pag arog gari ka ng topic, Willie, gaganahan talaga. Pag arog ka ng mga topic. Kanigawan, araw ka na uron? Oo. Ika parang gusto mong Siyempre, aki. yung future. Parang gusto mong baby, halimbawa. Ako, mga dalawa lang. Dalawa? Tapos babae at lalaki. Nakunday na kalalaki, puro babae. Sige, Ryan, sige. Ano? Duwa na, puro babae, di ba? O, tapos, babae na naman tulo na. Sige, sana. Nga nasampuluan ka. Diyos ko Pero lang. liwan mo, ining mga reasons na ni daw, mga common sense man lang, kung sabihon, ginibo ini para maging maugma ang relasyon ng tao. Sa may mga relasyon baga na, di mo basta-basta maintindihan. Dulo ko ng mga karelasyon mo mga matali. Napagalon. Pero dakol ang mga sorry to say this, mga kapingki, may mga matataling napapatal. Pag-abot sa love. Pag-abot sa love. Dakol akong midbid kaya. Matali siya eh. Totoo ito, Viping, love is blind daw. Love is blind. Kung baka, ang love is love is something na ano ini ano po, so kwan baga, so makaraw ang pagkamuot. Dako na akong kamidbid kan mga mata. Kana ko yaon sa sarong eskwelahan nagtuturo. May mga guys, mga matalion. Nagmangno ka manapon na mag-eskwela, na ano ka? Kwan. Saka ang mga matali paminsan, ang kadaklan sa mga matali paminsan medyo
Pero aram mo, VP, sinday nakakahanap ng true love. Really? Yes. Okay. Hello? Hello? Hello po. Good afternoon. Hello? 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 Bakit ayaw itong magsimbagin niya? Do you tabi yan daan mga signs na kaya lang ang topic test para lang inis sa mga sa mga singles, mga may syuta. Buda sa day. Kung dahil kang syuta, paano na? Maghanap. Ha? Maghanap. Ang paghahanap, mapagalon, so totoo lang. Ang syuta ni dahil mong pighahanap, Pusang dumarating. nagaabot yon. Paminsan aksidente pang nagkakasabatan ka mong dawa. Paminsan you are in a wrong place. Minsan in a right time but in a wrong place. Minsan you are in everything you are di ba? Sometimes may mga, di ba? Parang tama, pero Mali. Hello? Hello, Sir Hen. Hi, good afternoon. Hello po. Yes. Nag-enjoy lang ako sa Indo Hi, how are you? Okay man po. Wow, okay. Nice. Good to hear your voice, my friend. Diyan, Sir, sabi, ma-affirm lang ako na i-enjoy ako sa Indo magdangog na dawa. I thank you for that. Pero ara mo, I really Ako sa tayo naka-English. ara mo, mas magmo na kung nagapod ka. Yan na naman po kita. Sige, salamat, Sir. Ay, Salamat po. alam ko na, ano yan. Oh, ano man sabi mo? Marami na ako reaction. Gusto ko lang kamong i-affirm. Dadangog ako ngunyan. Sige, kung yan sa Indong duwa. Nata man. Wala lang, nai-enjoy lang ako mga opinion nyo. Ara mo, Hindi ko pa po aram. Nag-iisip. Nagabalos. okay. Speechless, sabi. Bawal ang ano. Ha? Ano yan? Bawal ang air gap. Pero, okay. Oh, inda. Parang ngiritan ka rin. Basta. Sige po. Ano? Nami-mesmerize mo ako. Dahil ko nakakatalog sa mo, Ay. Alam ko na. Matayan ako sa opisina. O kaya lang ako, sinabi na. Ipagtrabaho kung sensay nag-up. Hiling mo ng babae mo. Facebook kaya ako nagdadano. Hiling mo ng gibo-gibo mo. lang akong madali. Ipagtrabaho ka. Kung ano ang ato-atuman mo. Okay nga, hindi ka na po magsimbag. Okay, Stoy, oy, bumaba ka na. wait. Oy, Po. anong oras ang lawas mo? Ha? Air gap. Air gap. Bawal yan sa KBP. Ay, iyo pala na di. Ang napudpikan sa broadcasting, dead air. Dead air. Dead air yan. Yeah, Ito, dead ito air. mo yung air gap. Okay man yan. That's acceptable. Okay. That's acceptable. It's a dead air. Dead air. Ah, Okay, but sige. sometimes yung mga dead na yon comes alive. Yung tama November 1 na, dead na. Ay, kagayon. Parang caps mo. Kagayon mo kauron. Ano po? Nato na pagkauron takanogmaw na ko. Ay, uy, yan na partner mo si Ma'am Jen. Kaya gustuhon ko Anong yan. Jenny? Si Shara ang kauron ko. Si Shara, sorry Ma'am Shara. Shara, baga. Stoy. Po? Nagkatrabaho ka ngayon sa araw kaning oras na. Sige, pakichika-chika mo. Nagpatrabaho ka dyan sa opisina Hindi po, mo. nagluwag lang akong madali. Nahiling mo ng gibo-gibo mo, Dahil yan ay 3:40 plus na. So, break time? pwede pa man. Break time? Oo. Anong oras ang out mo? Sige po, Sir Henry. Salamat po. Basta nag-i-enjoy ako sa itong duwa ni si Ma'am Shara. Bye-bye! Bye-bye po. Bye-bye!
Gari magayon ito si ma'am sa personal, Ate Pipi. Oh. Ako talaga, bukod magprograma kay Arog kayo ng kapilyo. Ah, yung sa bisita ko? Oh, madali lang. Hello? Yeah. Ano, boss? Ako, kalakaan mo talaga akong malayas. Sige, laro ko sa imo. Oh. Tawa ko may namamatya. Laulian ako sa imo. Nata, man. Nata. Para mo, bidisina ka sa mga namamatyan ko. Medisina, ah? Oh, ganyan. Pero, kasi ako, ikaw nung baga sa babae ko niyan. Oh. Ako yun. Sa mga puto mo na yan, ayaw ko rin siya maluwag. Oy. Ang mga puto mo, ganun ka sa bata kong Ara mo, Migo. Uy, padabaon ko na itong listener na ito. Sa totoo lang, kung mamigbidan ko lang siya, talagang papadabaon ko siya habang ako makusog pa. Ara mo kung nata, imagine nagtatrabaho siya, nasa opisina, mag-apon siya na para mag-appreciate kan horon ming doangon niya na hapon. I like that girl. Ako, meron ako dyan talaga, tiyagaan ka tayo. You are one of the best announcers sa... Oh, kaya lang ang pigadit ko sa iya, taminataram siya paminsan. Midbidyo na si Mrs. Ang dawan ako minapondo. Ano oras ka malat? Pinaparap sa iyo. Nakakot ka sabutin mo siya. Dawan. Yung anak ko sa iyo eh. Nakukonsilwa ako sa iyo eh. Amin na. Okay, sige, Migo, salamat. Ano mo, Shara? Opo. Iyon ang pagkatawo ko sa... Iyon ang pagkatawo ko sa... Actually, sa order man sana yan. Just to entertain our listeners. Yes. Di man nangyari yan sa personal na buhay, sa off the air. Di nangyari yan. Ang mga entertainment na yan, sa on the air man sana yan. Just to entertain our listeners, di ba? Ano? Ano kung ispinumbagay na cellphone ko? Nata, di man na yan nangyari sa off the air. Opo. Nangyari man sa on the air. On the air. Tama? Opo. Ano mo po? Gari. Pagkaray ka na maglog sa ako raro ganong fight mo. Gari, may duda ka sa kuya, ah. Ay, pwede po mag-wave. Ano? O, sabi ni Dr. Rafer, si Noel Rafer, si Sir na Noel. Oy, Opo. Madam, Dr. Renzo, sabi ni Dr. Noel Rafer, ako po, dead na dead man si mo, dead na dead naman po si mo, pwede na po ako papansiton mo ngunyan, naka-out na po ako. Oy, Dr. Noel, amigo, pakaray ka na, amigo, ang pait mo. Naman mo kanso, may nagduman kami sa imo na pigko amis so pambayad mo sa dinner for a cost. Naman mo. Titipansitong ko ta ako, nasubok ako. Hello? Yeah. Good afternoon. Yeah, good afternoon. Saan talaga trabaho? Ano? Saan talaga trabaho? Nataman tetaram ko sa imo. Kaya daw. Ah, Kaya daw. nataman sabi ko sa imo. Kaya nga ni. Oh. Alam ko lang kayo manita taram. Kaya nga ni. Buda selling mo, kaya mo ko daw gumibo kaya na magparasurson daw kay babae. Ay, depende. Ha? Depende. Kung tumugot siya. Ay, punduan mo ako. Puti na ng taramon mo na. Duman sa sarong koler. Ano? Na gustuhan ko ngayon na pag-ibaan mo yan. Hindi Sara. Oo. Yun din, so nagustuhan ko ito. Kaya ngayon padabaon ko. Iyo, ako gusto ko daw kay mga so nag-appreciate baga. Nagbaw na ko kaya. Ha? Style mo man sana yan. Ha? Style. Style. Punda ko dyan pa de. Padiskuido ta ka. Sano ka man nag-opisina ko ng pigigibo mo. Gusto? Pade. I know. Never pade. Pare. Pa. Itong Dr. Rapper na pinalaga po sa'yo mo. Say? Yung Dr. Rapper, sige. Si Noel? Dr. Noel? Rafer? Midbid mo? Sabi yun. Say, si SSP? Yung kaguna
ako. Nasa abroad na ito. Yan, niya pa na sa fine dining kan sa Rumbagila to sonta ka dyan na. Sa ako na kaya pa-Amerika na. Day pa man sinda. Day pa man. Yung baga, Yeah. yung pa sana, pinaling, nagpa-check nga na sa kong attendance count fine dining. Yeah. Oo. Okay. Okay pa day. Bye-bye. Thank you Bye-bye. Thank you pa. Relax pa day, relax tabi. Ano, ulok-ulok mo dyan, Shara? Nagpiralok-ulokan mo. Sa on the air pa ka mo nagchismisan. Ang mga helang kangatay aron kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis sa cirrhosis, mga helang nadarakan sobrang pag-inom nin alak o pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kunday magbabago, tanganing magmangatay kay pan po nasabayan ning protection Liver Aid Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule para po sa lodasin protection kang atay. Ini po may Silimarin na halis herb natural kaya ligtas. Ang Silimarin kang Liver Aid sa pong antioxidant na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon. So, doon na pag-inom kang Liver Aid, pwede man po na mapugulan asin pwedeng matabangan na mabawasan ang danyo sa atay. Mga liver lovers, mag-Liver Aid na para sa baskog na atay. Ang Liver Aid Silimarin Capsule mabakal sa mga butika nationwide. May dinagitan ako. Kabi kan texter na sabi niya, Sir, ano yun? Chat pati. Sabi niya, Sir, good afternoon po. Dahil ko lagod basa ko nini. Sabi niya, midbid ta ka po. Hindi. May natama ka na midbid. Magkatakuton pa. Araw ka ng mga term na midbid ta ka po. Mga katakuton niya. Okay na. O sige, anong oras na tabi, Ate Shara? Ang oras ta po, alas 3:49. Magbabalik po kami. Magalipas lang kayo ni. An oras hatod sa Indocang Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Liver Aid Silimarin Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Branded ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ay authorized service center din ng ASUS, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ACES! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises, EJ Rubio Building, Gogon Sirangan, Virac Catanduanes. Dito sa Legazpi, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number 0917-558-0067. Dito ka na sa ACES. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair and services, maaasahan pa. I-like and follow sa www.facebook.com/Albay Computer. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan baka kay Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong para omang benepisyaryo.
Magkiribahan kita. Alas 10:30 hasta alas 11 ng pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin baretang agraryo. Yolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Si Henry Maceda, ang pink on mo, baby! Alright, sige, sandali lang ta. May bisita ako digdi sa DCGB. Ito ko lang po kumamanta, magkaroon-uron lamang kita. Interview tayo ng mga haling Amerika. Yan. Yeah, sige na tabi. May mga bisita ako digdi sa Muyang Studio ngunyan. Si Ma'am Jean and Don. Yan. Yan. Ho, yan. Tama. Ini, mga New Yorker. Yeah, Sir Don, Ma'am Jean, good afternoon po. Welcome po sa DCGB. Good afternoon. Yan, sige po, narinig po sa microphone. Yan, Sir Don. Naman. Kamusta po kamo? Mabuti naman. Mabuti. Kung ano po ang mga parang mga ano yan, mga unforgettable moments sa dito kina Ma'am Reno sa building na to sa DCGB, Ma'am Jean. Ay, yan, marami yan. Ito si Ma'am Jean, marami to. Dito sila. Kinikwento ni Ma'am Brenda eh. Naglalaro sila. Mga party, mga... Talaga. Inibagang ito residential na. Yang sa kabila, mga kwarto na ram ni Ma'am, ano yan, no? They always come for overnight. Yeah. They always pick me up. Yeah, no. Friday night, weekend. We have so much fun here. Yeah. Sometimes pumapasok kami sa announcers booth. Yeah pa. Just sa second floor. Sa second floor. Sasabihin lang sa amin kasi maliliit pa kami. Oo. Wag lang kayong maingay ha. si Chak Maming noon. Pero Sir George. Ang announcers doon si Ding Vega. Okay. Saka si Art. Art Usia. Usia. Si Boss Art, inabot ko pa digdi. Inabot ko pa siya kasi field Lana. reporter ako noon eh. I was Sino yung Lana? Olive Lana. Hindi ko na po inabot siya. Yun. Si Loli Anyo Nuevo po, inabot mo? Loli Anyo Nuevo. si Loli. Ampi Bergado. Di ba? Yan. Si Boss Art, naging manager pa namin. Okay. So, Very, those years na nasa field reporting ako eh. Okay. Yan pong technical, yan sa office, so room na Ma'am Cindy. Yeah. I always sleep Ma'am with Arlene. them. Yeah. Sa area niya. Yeah. Opo. Sleep with them overnight. Every time. Opo. So, how is We have America so po? much. Kamusta ang Amerika? Malamig ngayon yun. Talaga? New York ka? Gusto ko ma-experience itong snow. Hindi nag-snow sa New York? Palagi. Oo. Gusto ko yun Lalo kung gusto mo. Gusto mo. January and Gusto ko yun Wala. Gusto ko ito. Parating is no, ayaw mo. Talaga? Ining last quarter of the year, nag-snow talaga sa New York. First quarter of the year. First quarter? Really? Okay. There was a time na sa California, sobrang lamig. Napunta kami doon sa kay sister-in-law. Tapos there was a time na parang, I forgot the month, grabing init. Mainit sa California. Extreme. Mainiton. Paminsan mainit tulunon, paminsan maliputon nun sa Grabe. di ba ako naka-experience kang snow? Snowfall. Sa New York talaga gusto ko magduman eh. Kung duman ka. Kailangan mga banda. Pero si Boss Glenn nakaabot sa Indo eh. Diyan, sa amin tumira. Pinasyal namin si Glenn. Sayang eh, dapat pala nakaduman ako eh. Enjoy. Dami kami pinunta. Kaya nagkuhan kaming doon, nag-separate ways kami. Marami kami pinasyalan. Sa kuhan kami, nasayin ka muna, parang nasa Tennessee kami, sa Nashville. From there, nag-separate kami kay pa New York, sa pasiling ako sa California. Maraming napasyalan. Talaga. Gusto ko sa New York. Yeah. Di ba? The city that never sleeps, di ba? Walang hanggang gabi-gabi. Talaga. Talagang never. Talaga. Talaga. Sabi niya, ibang Gusto ko yung may mga kuhan. Kumusta po ang mga sumasayaw doon? Ay, talbara. Tingin ako ni Ma'am Jean. ano
Anong Yeah, sumasayaw? ako, maybe next year po, baka magpa Las Vegas kami. Pag seniority. Wala. Baka magpa-New York kami ni Marana. Sige. Si Sai, Pag New carry York, mo si pasyal. Fred? Yeah. Tawag ka. Oh, talaga? May plano kami. That's Kung good. ano yan, sana matuloy kasi. Are we on the air? Yeah, we are on the air. Oh, Yeah, my goodness. we are online. Ganagururun nga sa giligan tinampuan ano. Di ba? Kita po, naka-Facebook Live. Facebook. We were live on Yeah, Facebook we are. and live on radio and YouTube. Oh. We're live. That's why may camera po dyan sa ampangan mo tabi. Sir Don at Ma'am Jin dyan sa front. So, we're just enjoying the show. Nagdadangog po kamo kasama ako sa programa ko habang nasa Iyo. auto. Oo. Ah. Magandang Very topic interesting. niyo. Talaga. Ay, sa babaeng kaurong ko. Yan naman po naman. Si Shara. Sabi ko, Oo. tama. Maganda. Tama ba yung mga sinasabi ko doon, Oo, tama. Sir Don, na kung anong mga signs na dapat mapangasawa mong isang lalaki, isang babae? Yung nakita, Matagal na. Magse-celebrate na kami ng ngayon. talaga? November Oo. 15. How many years na po kayo? How many years na? 43. 43? Wow. Oo. That's something, ah. Ang That's something. pinaka-importante yung Oh. nag-meet ka. Best friend ko siya eh. Really? You were best friend? Oo. Ah, Sa New York. very, very Walang- best friend. Sa New York na po kami Sa New nagkakilala. York kami Okay. nagkakilala. Oo. Kaya walang tatalo sa number one, best friend. Totoo talaga, ano. So, Pag- meaning pala, so, Pag best friend, pang matagal, ang pwede mong ma-advise sa listeners kung mag-aasawa, best friend mo. ang dapat pala, magkaibigan muna. Number Di ba? Then, Kasi- you become best friend. Kung kaibigan, Oo. wala parang Oo. hindi mabibreak yung bond ng Oo. friendship. Yeah. Hindi Oo. yung basta nagkakita lang kayo, tapos Yeah. naging girlfriend, hindi ganun. Oo. Pero pag best friend talaga, Best ano? friend ka, best friend ka. You shared everything, di ba? No, wala. Mga may boyfriend siya, may girlfriend ako. Ah. Hanggang sa nagka-advise, pero magkaibigan. Oh, nagkaso. Okay. Kaya labis to rin nindo, ah. Maganda. So that lasted for 40 Oo, sabi nga niya sa 40 akin, years. meron ako girlfriend sa California, Oh, binibisita ko. Sabi, bakit ganun? Oh. Dapat masaya siya pagka Oo. pagbalik ko ng New York, tapos hindi siya masaya. Ay, sabi niya, sabi ni, nagkikwento ka kay Jane, best friend ko siya. Sabi, nga, no, parang there's something wrong in that Really? picture. Yeah, oo. Ay, kami, best friend. Oo. Kahit ano. Parang open. kung kayo, masaya kayong magkasama. Masaya. Masaya. Oo. Kaya sabi ko, kung gusto mong magmatagalan ng relationship, Best friend. Wow, that's a good advice, ah. talagang Nadagog mo ito, Chief Ramir. Dapat pala kaibiganin mo muna. Dili lang kaibigan, you should be best friend. friend. Oo. Di ba? Ako kasi Ma'am Jane at saka Sir Don, ang girlfriend ko nag-isa lang eh. Na naging asawa ko. Oo. So, wala akong mga extracurricular activity. One and only. Baka hindi ka sa naniniwala, they are ah. following. Diba? So, it's something na, di ba? Na, kayong tumawa dyan, ha? Totoo ang sinasabi ko, ha? Sa amin naman, talagang naging best friend kami. Pero, Totoo talaga. pero- Dakol na mga mag-aragom-agom ang pag naging friend mo na, best friend talaga, it lasted long and sa indang relations. O sabi ni Dr. Chris, may kaibigan pa akong doktor, sabi niya, maganda talaga pati sa New York, nood tayo ng mga opera shows. Talaga ha. Opera. Broadway. Yeah. May opera. Nagpa-New York na yun si Dr. Chris Gianan eh. That's good. Opo. Pati hindi naman lahat, may friend ako na niligawan. Ang sabi sa akin, pag magkaibigan, hindi talo. Pag friend daw talaga. Pero, Posibleng mangyaring gano'n, hindi ayaw ko magsalita. Baka madago ako ni Mrs. kung sa akin, Magayon na karelasyon talaga sir doon ang friend mo. Best friend. You were friend for several years, tapos naging kayo. Only 1 year. Wala kayong, di ba, pambihirang mag-away. Kasi alam mo na kilala mo na siya. kilal. Ilang taon po kayo Senior naging ka na. mag-best friend? Isang taon lang. Isang taon lang? Oo. Isang taon. So how do you decide po na mag-asawa kayong dalawa, na kayo Siya lang na? nag-decide. Ah. Ako hindi. Kasi kilala ko siya. Sabi ko sa kanya, kung meron kang Oo. mapapangasawa, kailangan Oo. kapareho ko. Ah. O Siya kaya nag-decide. ako. Hindi ako nagsabi. Ikaw, kapareho niya.
o kaya ako. Tama, ano? No choice, ano? Naintindihan No ko choice, kasi. no choice. Oh, No choice. Kasi ang bawat tao, magkaibigan kayo, nakikita mo kung anong negative, positive. Talaga. Natatanggap Maganda mo. yan. Dahil kaibigan mo siya, Yeah. alam mo, natanggap mo yung Destiny. lahat. Oo. Pero may mga babae din pa na pag linigawan mo, ay hindi, magkaibigan tayo. Ibig sabihin, hindi niya Kaibigan talaga. lang kayo. Oo. Yung friend zone sa amin, iba nangyari. Maganda yan. Umpisa yan. So, it's a good tip, Huwag di ba? mo akong liligawan. Dahil Sabi ko, may hindi boyfriend kita ako. liligawan. Hindi mo linigawan siya? Sabi ko, hindi. Sinabi mo lang na kung mag-asawa. Kung sabi ko, Siya? dahil magkakilala kami. Dapat. Kung mag-aasawa ka, Mm. kailangan parang kapareho ko. Oh. na yung, Kung hindi, ikaw. Kung hindi ako. Ano sabi niya? Yes. Wala naman kami Walang sinabi? Walang sagot? Hindi ko naman siya tinanong Hindi mo man lang hinawakan ang kamay ni Ma'am Hindi ko Jane? naman tinanong, will you marry me? Hindi mo man lang hinawakan Ang ang kamay sabi niya? ko sa kanya, let's get married. Really? Hindi ko tinanong na, will you marry me? Let's get married. Let's Okay, get that's married. wrong. And what's the answer? What was the answer? So walang tanong na yes or no. Ay, di ba, let's get married. Sure, ah. Walang tanong na, will you The marry best? me? Maganda yan. O, kumusta po ang Pangulo natin sa US? How was Trump? How is Trump today? Magaling siya, marami siyang magagawa. Nag-umpisa pa lang siya. Sa opinion ko, Ganoon yung sinasabi ng sister-in-law ko doon eh. Magaling. Kumusta sabi ko si Trump? marami siyang magagawa. He's Para sa doing Amerika. Parang Yeah. ibig sabihin, Yung ang president, bilang vice role ng president. isang presidente, Oo. yung para sa bansa niya. Yeah. Sa tingin ko, marami Kwan siya eh. magagawa. Pudkan, open-minded siya eh. Open. Open siya. At saka talagang kwan niya. Kaya Padaba lang niya yun. ang Amerika. Mahal Diba? niya yung bansa. Oo. Yun ang, He doesn't, Mm. wala siyang salary. Yeah. wala zero. Wala. Really? Zero. No. Really? No salary. Zero. That's good. That's good one. Ang salary binibigay sa military, Oo. mga veterans, mga Oo. ganyan ang alam ko. Kaya pala di naka sa so Hamas Buda si Kuan ano. Nag-okay ka agad yung dalawa, di ba? Natigil yung away sa natigil, Israel. pero may challenge yun. Paano Yeah. marami, walo, ang alam ko yung 8 gera ang tinigil niya eh. Oo nga eh. Oo. Ako na lang. Pangwalo yung Yeah. maraming challenge eh. Oo. Yung inihintay ng mundo, siyempre yung Russia at saka Yeah, yung Ukraine. Yun na Siguro, medyo something na. Mahirap-hirap matigas ang ulo ni Iba si Putin eh. Iba si Putin eh. Iba si Putin. Okay, so balita ko may kwento po ka may reunion? Yeah. Meron. Opo, anong school po 'yan? Anong Chinese Legazpi school. Chinese High School. Legazpi Chinese? High School. Saan yan? Yung Ngayon yan. Legazpi Chinese? Hindi naman yung Chinese school. Wala na daw. Wala na. Wala na. Anong oras pang reunion ni mamaya, Madam 5:30. Jane? 5:30. 5:30. Ay, wow. Oh. So, gathering ng mga seniors. Gathering. That was, Saan pang venue? Diyan lang sa... Lucky Fortune. Talaga? Okay po dyan. It's about mga Maganda po 15. dyan. Sabi kang listener, agree ako dyan pa din, magaling si Trump, misinterpreted lang ng karamihan. Yeah. Misinterpret lang ng karamihan. marami namang Magaling daw si Trump. Maraming nakaka-interpret na tama. Yeah. Yung iba, medyo kan, di ba? Siyempre. Okay, sige po. Thank you for visiting us, Ma'am Maraming Jane, salamat. and see you in New Pasyal York. ka sa New York. Sigurado. Ako sa feeling ko, sa feeling ko, magkikita tayo doon. Maghihirlingan kita doon. Sa tingin ko. Pag 16 hours. pag sinabi ni Ma'am Breno, bahala ka na kung saan mo gusto pumunta. Talaga? Oo. Hindi siya sasama? Palagi siyang kasama eh. Palagi po siyang Lagi kasama. naman po Palagi siya. nakikita. Palagi Good, siyang that's kasama. good. Kasi siyang tagagasto eh. Money down. Siyang tagagasto. Hindi pwedeng ako. Kami nga nila Glenn. Yeah. Sila Glenn nga nag-enjoy siya. Iyo po. So when are you going back po? November. November pa? 18. Medyo mahaba-haba ha. 18 ano? Tamang-tama. Mag-enjoy pa po kamo digdi. Sige po. No, but we will be back 3 days only dito sa Legazpi. Then after this, 31st, you're going to nandun is Manila. Okay. Salamat. Yeah, thank you for your time po. Thank you for visit. Salamat sa pasalubong. Thank you so much mga tugang. Ini pa ang lalaking hindi inuumaga. Henry Maceda po. Goodbye. Maray na hapon sa Indogabos.